Coronation Night po, isa lang ba ang magiging winner or merong mga iba pang titles? Isa lang po, pero meron kaming mga runner-ups. Fight runner-ups, second, third. Okay po, pwede na bang malaman kung anong premyo na makukuha ng winner? Yung grand winner, 50,000 cash, tapos trip to Boracay for two. Wow. Tapos meron silang top surgery from Icon Clinic. Oh, may surgery? Yes po. Galing kay Tokyabi. Medyo Tokyabi. Ano yung of their choice? Kung ano yung gusto nila ipagawa? Rhinoplasty or top surgery. Yun lang. Oh, okay. Thank you. Thank you. Ang next question ko po kay sino tatlo sa candidates pwedeng sumagot. Ang question is, sa based from your experience, mahirap bang maging tomboy ngayon sa Pilipinas? Sino yung gusto sumagot? Tatlo? Base sa experience nyo, ha? Kung pag-uusapan kasi yung mga naging experience namin, considering na nasa 21 to 35 yung age range namin, obviously mahirap talaga kasi ang daming mga taong ayaw sa amin on the basis na hindi kami pasok sa mga expectations nila ng pagiging tao. Pero ngayon kasi, sa alam ko sa mga kabataan, mahirap pa rin kasi even if mas naging open na raw ang mundo, kahit na mas nasasabi na nila sa mga tao na minamahal nila na tomboy sila, ang expectations pa rin sa kanila ay nakakaiba sa amin. Okay. Hanggang sa hindi naipasa yung Soldier Equality Bill, mahihirapan at mahihirapan pa rin lahat ng mga tao dito na hindi pasok sa heterosexual na identidad. Okay. Number two, sino gusto sumagot? Pangalawa. Hi, good afternoon. Hi. Para sa akin din po ba yung question? Yes, mahirap pong maging tomboy sa Pilipinas base sa experience mo. Para sa akin, mahirap po maging isang tomboy sa Pilipinas kung pakikinggan mo po yung sasabihin sa'yo ng mga tao, yung mga discrimination na sinasabi nila. Pero kung pakikinggan mo po yung mga taong nagmamahal sa'yo, yung mga taong tumatanggap sa'yo at yung pamilya mo kung gano'ng kanila kamahal at sinusuportan, masarap po maging tomboy, masarap maging kakaibang tao. Oh, good answer. Okay, so sino yung pangatlo? Yung huling gustong sumagot? Taas na kamay. Oo, taas na kamay, sino gustong sumagot? Okay, sa Pasay. Same question. Based sa experience mo, mahirap bang maging tomboy sa ngayon dito sa Pilipinas? Base po sa experience ko, mahirap po maging tomboy. Lalo na po pagdating sa, kagaya ko na bata pa lang ako, nagbabasketball na ako. May time po na sumali ako sa men's basketball dahil dito naman po sa Pilipinas, hindi po ganun ka-open na sa bawat lugar may liga ng basketball ng pambabae. Kaya sumasali po ako sa men's basketball. May one time po na pinasali po ako pero ginawa po akong muse. And sa ibang, sa tragaya po sa trabaho, may mga trabaho po na trabahong panlalaki na kaya naman po namin gawin bilang isang tomboy na hindi po natatanggap sa trabaho. Okay, salamat po sa mga sagot. Thank you. Good luck sa inyo lahat.